Hi guys! Welcome back to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga upcoming kong videos. So, ngayon, andito po tayo sa Bukidnon, Dahilayan Adventure Park. So, nakikita nyo naman, itatry po namin na mag-Dropzone, which is ito yung pinaka-extreme or isa sa pinaka-extreme adventure dito sa Dahilayan. So, enjoy watching my videos!